Pop, Panin, Kabay, Marumpinan mo, sila lagi ka pag-ibigay kami ng pay ka na talagang kapag-sari, ang mukha na kapag-sari, kasi ikaw kipagaya sila, marumpinan na, sa panagada nila, laki ba, kung marumpinan na, lupalis sila naging, aking kapiramid, kasi dapat na kung sila lagi ba, kami pinagay kami ng pay ka na kapag-sari.